Naghahanap ka ng paglilibang alam, hindi mo na alam kung sinalalagyan pera mo. O baka nangutang ka pero di mo alam kung paano wawaldasin. Ito na, sagot kasi di ka mo magbayad. Ito na, oo. Kasi dito, kapag nag-register ka, pwede kang magkaroon ng 6,000 agad-agad. Oo, kaya ayan na. Panoorin mo ka dyan sa search bar. O, i-copy and paste mo dyan yung link. Oo, tapos click mo yung go. Oo. Tapos click mo yung download internet. May makalagay dyan open, click mo yon. May lalabas dyan ng package installer, click mo yan. Tapos dyan once lang. Oo. Tapos click mo yung install. Tapos click mo yung open. I-click mo yung registration. Next step niyan, pili ka dyan. Ako pinili ko by phone. Tapos click mo yung login. Type mo dyan yung number mo ha. Ang ilalagay mo dyan, yung promo code ay foodiebar. Oo, huwag mo kakalimutan niya para magkaroon ka ng 6,000. Oo. Next dyan, piliin mo lang yung sport. Oo, okay. Tapos click mo yung check sa baba, yung may green. Okay, nandito na tayo sa pinaka-app. Dahil mabait tayo, ayan, tuturuan kita kung paano mag-cash in. I-click mo yung GCash. Tapos click mo yung confirm. Pagkatapos mo i-type kung magkano yung gusto mong i-cash in. O, kita ka sa GCash. Tapos, i-scan mo yung QR code na lalabas dyan sa screen. Tapos, type mo yung number. Ayun yung pong number sa baba. Tapos, i-type mo dyan yung your GCash number. Dyan mo ilagay yung number mo. Oo. Tapos, sa choose file, ilalagay mo dyan yung screenshot nung pag-send mo nung top-up mo. Okay. Next, sa baba nyan, i-type mo naman yung reference number. Nakalagay yun sa GCash dun sa pinag-send mo. Okay. Pagka-type mo, click mo lang yun confirm. Next, payment successful na. Pwede ka na makapaglaro agad-agad niyan. Oo, sa sports, punta ka dyan, pili ka, pwedeng live, pwedeng hindi. Oo, kung anong gusto mo. Ayan, kaya kung gusto mo magkaroon ng instant na 6,000 plus, eto na, maglaro ka na sa sports at mag-cash in kahit 50 pesos. Sige na, go!